OFW English Lessons, Idiom of the Day. Two peas in a pod. Two peas in a pod. Ang literal na translation ng two peas in a pod sa Tagalog ay dalawang gisante sa isang supot o lagayan ng buto. Pero syempre, pag-aaralan natin kung ano talaga ang ibig sabihin nito at kung paano ito ginagamit sa pangungusap. Merong dalawang kahulugan ng two peas in a pod. Ang una ay magkamukhang magkamukha o parehong-pareho ng itsura, kilos o pag-uugali. Ang ikalawa naman ay malapit na malapit sa isa't isa at hindi mapaghiwalay. Two peas in a pod. Gamitin natin sa pangungusap ang two peas in a pod. Just like their moms, the two boys hit it off like two peas in a pod. Just like their moms, the two boys hit it off like two peas in a pod. Katulad ng mga nanay nila, magkasundo ang dalawang batang lalaki. Jing and her best friend could be sisters. They are as alike as two peas in a pod. Jing and her best friend could be sisters. They are as alike as two peas in a pod. Si Jing at ang matalik niyang kaibigan ay pwedeng maging magkapatid. Magkamukhang magkamukha sila. They are always together, like two peas in a pod. They are always together, like two peas in a pod. Lagi silang magkasama, hindi mo mapaghiwalay. My brother and I are two peas in a pod. We both like the same things. My brother and I are two peas in a pod. We both like the same things. Kahulugan, magkatulad na magkatulad kami ng kapatid ko. Pareho kami ng mga gusto.